Di ba sabi mo ano? Century. Century. Ito. Hindi nakakan pa talaga siya. Hindi ka dyan. Lagyan ng toyo. Ito kasi, Yes, sir. pwede kasi siya sa oven. Oh. Guys, look. Glass kasi siya. Kahit nagluluto din. Ito? Kainit niya. Nilalagay yung rice at century tuna. Guys, actually napapanggap lang siya na Hindi siya glass. Ito ang glass na. babaon siya. Tigal niyang bilhin. Kasi plastic siya, tapos dalawa pa siya. O kaya ito na lang, magkaya ito dalawa. Tingnan rin naman quality nito. Ito. Dalawa siguro ganito. Hindi pala. Walang. Lagpal malaki. Laki. Ay, ito na lang. Ito. See yung cute. Ito, circle oh. Ito. Ito mo ganito. Ayaw mo ba? Akala ko ba ayaw mo ng glass? Hindi, glass na kasi. Glass. Ayan ka po, maganda yun. O ito, di ba hindi siya ano? Lumalamig ko. Pang ano yan. Hindi oh. May thermo yan. Thermo. Thermo ayan. Ang mahal. Magkano? 549. Ay po. Ito. Hindi, plastic siya eh. Kasi kaya mga yan. Ito lang. Ito na. Isang set. Ayan yung magkano. 100 sila lang? Oo, yan na lang. Mura lang pala, 500. Tapos yung ulam mo, di ba? Maria, di ba sabi mo ano? Century. Century. Ito. Hindi nakakan pa talaga siya. Hindi ka dyan. Lagyan ng toyo. Kasi yata may orange tag eh. Ay no, 20% off. Hindi siya kasya dyan sa ulam. Ito pwede na to Lagyan eh. ng toyo yan, pwede. May maliit pa kung gusto mo. 20% off. Ako kusog na kaya ako dito kung pinuno ko. Parang Marami na yan. Ba't gusto mo ng glass? Eh, mabigat sa bag. kasi microwave ko eh. Ha? Hindi yan microwave. Yun yung microwave sa kabila. Ayun oh. Yung green. Sige, sige. Hindi mo microwave yan. Gusto mo bang na? Pwede. Doon ka na lang sa green. Hindi, pwede yung microwave. Ito pwede mo natin. Magkano siya mag-outing? Pag ganito? Hindi niya i-video ano. May ibang size nga kasi. Ay, ito. Ito pwede siya. Degree. Or 20 degree. Pwede rin pala to, Mel. Sige lang. Pag in-open mo. $4.99. Hindi ba malaki? Yung bilog. Saan? Ito, man. Ito na lang yan. Maganda ito. Maganda ba? Kasi pwede din siya. Yeah. Oo. May sagot. Sagot na ako pagkasin yan. Hindi, at saka ano, at saka pag lagyan mo siya ng ibabaw, hindi siya madudulas. Kasi meron siyang ano. Oh, di ba? Dapat dalawang bibili. Oh, di ba ulam na isa? So, nadagdagan na lang. Hindi naman ano. Cute oh. Basta dalawa. Oh, ito 1,000 yung ano. Worth 1,000 yung dalawa. Guys, ito ko. Ito yung lalagyan niya. Isang century tuna. Isa, 5x5 sardines.
tapos kanin. Jump pack na yun, guys. Less than 500. Wala. Malaki ma'am or maliit? Hindi ko. Magkano yan? Hindi ko alam. Gano'n ba? 599, 75, 30%. Ang saka pa, 599 tapos may ilang percent? Cute. 30. 30%. I-multiply sa 0.7. Yes. Ang social, may secretary. Diin niya Ito wala itong ano. Discount. Nagtanong ko po. Saan ka pa? May sale sila, 50% off hanggang January 14. Ayan guys. Oh. Ito. Gallery! Ayan guys. Oh, January Tingnan pa. 14. So guys, mahirap din maghanap. Tumbler! Tumbler! Ayan o, thermos. Pili Tumbler! Ito. Tumbler. Oo. Oven. Ito, cold and hot. Kano? Walang price. Bakit walang? Hindi ko alam. Pili mo ako, Jomin. Ano ba nakamurag dyan ang pasto? Ha? Kuya? Ito na lang. Pag yan kukunin mo, magdadagdag ka. Kano? Pili mo na. Ito yun. Pili mo na. Oh. Bilisan mo. Mahirap. Bago ka. Pili mo. Hindi, wala akong alam. Ayun si Maria na lang mamili sa'yo. Tapos bibili lang siya, tapos bibigay lang din sa boylet niya. Uy, wala akong boylet. Ayan sila guys. So tingnan nyo guys. Ganito lang siya. 500 pesos. So, okay na rin 500. Uy, may 300 lang yan. So doon tayo uli. Ito na lang. Pwede na yan. Makakita lang ako sa itsura niya. Magkano ba yan? Ito, 500. May nabasa ako guys. Hindi ka lang. 350 din yan. Same sila. Just go. Just go. 350 din yan. Wag nga yung lata. Di ba natin itong nakuha ko? Pwede na. May hawak ka naman. Sir, pwede pa kuha ng... Nang. Yun na yun yung stock, no? Excuse me. Excuse me. Ayan. Bagong stock. Ganda ko lang. So pag ito ang kukunin mo guys, parang isang lagok lang yata. Pero okay na rin yung ano niya. Or ito siya. Wala, pareho lang. Yaman mo, no? Ang yayamanin ngayon guys, kumuha pa ng pantulak. Yan lang naman yung laman.
Thank you for watching. Please click subscribe for more videos.